Good day to Suke. Ngayon, ang gawa natin ngayon is Ford Ranger 2014 model. So, eto, yung nabasa ng scanner, nagpalit tayo ng camshaft sensor. Kasi ang issue nito ayaw mandar. So, eto yung binabasa ng scanner, yung camshaft sensor. Ayan. So, ngayon, paandarin na natin. So, ang petsa ngayon is February 17, 2026. Ayan. Dito natin malalaman kung aandar siya. Ayan. Ayan. Start! Ayan. Ignition on. Shock ulit. On. Start! Start! One click. Diba? Shoot. Yan. So, wala siyang check engine. Yan. So, yun nga yun. Bali kasi iniskan natin nung nakaraan to. Yun ang lumabas sa kanya, yung camshaft position sensor. So, ngayon lang tayo nakakuha. Original talaga yung pinalit ko para walang problema. So, yan. Goods na. Yan. Good job. Sir, mandar. One click, walang bomba-bomba. Good job. Oo. Sabi ni Carlo, hindi dapat ganyan. Pero nakikita ko sa Eco, di ba ganyan din? Hindi ka nag-overit. Basta hindi ko overit, hindi nagbabawas. Basta nagsisirculate. Ayan o, mandar na. Good job. Sabitan natin yung over. Ayan na. So, Kalimutan ko na. lipat na kami sa MG. Yun ang photo ko eh.